Good morning! Dito yung anak ko. Dito nag-aalmusal. Sumabay na ako papunta rito. Dito na nag-almusal kasi wala akong luto dun sa kabila. Bilis na anak. Kain ka pa para busog pag klase. Excited! Sumasayaw na si Mama. Excited! Sumasayaw na si Mama. Anong oras na? Ay, ngayon ba birthday ni Mama? Ay, birthday ni Mama! Kaya pala! Anong oras ba alis mamaya? Madaling araw. Madaling araw? Oo. Kala ko tatangaliin kayo kasi abangan ko na lang kayo sa Timonon. Wow! Magbabay ka na? Pwede naman, mauna ka na, abangan mo kami doon. Patimunan ko na kayo kayo. Mamaya man, mapano ka pa eh. Ay, wala. Minuto lang sa'yo, sir. Okay. May ba kalahating munggo? Apo. Half munggo, me. Hindi. Alam din na lang. So, ikaw hati. Sige lang. Ayun lang ba? Ay, dala akong 5, sir. 5 pesos. Sige lang. It's okay. Ang haka ng munggo nyo, hindi pa pag Friday. Advance, ma'am, kasi walang pasok bukas. Ha? Thursday naman bukas eh. Friday, andyan kami. Opo. Kaya inaga. I-leave nyo na. 395. May sasabihin ako, mother. Ano yun? College na. Anong year na? First year college. Adamson po. Ingat. Pumasay ka na. Ingat ah. Opo. Yan mo na, ma'am, inspirasyon daw. Char. Uwi ko na lang mag-ano. Nandyan yung ano niya. Doon yata sa table. Anong kalit kayo na? Medyo ano eh. Ano, lagay ko na yung hotdog o plastic? Lagay ko na dito yung hotdog. Ilan ba? Dalawa ulit? Dalawa na yun. Dalawa ulit. Hi, baby! Yung susi daw ng motor. Kasi inaaway. 60, ma'am. Thank you. Wala na. Sa'yo po, madam. Ay. Ano yan? Papasok na to eh. May exam yata kayo eh. Ay, may exam ka? Ano yan? Pang cover sa ano? Over para walang ano. Hindi ka manggagaya? Sa press release. Saan? Sa press release. Sa press release? Yung press release, paano yun? Say hi. Yung folder ng pink, ito. Oh. Tapos, no cheating. Ah, for no cheating. Yun o, yung tatakpan. Okay. Ito. Okay. Yung review. Yung review, okay. Uy, wala ka pang kiss. Hindi ka pa nag-please eh. Kiss. Gusto ko sa water park. Okay, water park. Yes. Lisa mo na. Bless mo na. Oh, bless mo kay Lolo. Lolo, bless na dali na. O, di ka bigyan ng fish ni Lolo. Dali na. Dali na. Kasi may galonggong eh. O kaya nga, si Lolo nagprito niya. Si Lolo. May galonggong. Galunggong? Sinong nagprito ng galonggong? Si Lolo. Kaya mag-bless ka. Dali na. No na. No na. Teka, busira mo. Nakasagot ka? Nakasagot ka? Sa test?
Sagot ka sa test. Sagot ka. Nakasagot ka sa test? Zero. Kaya ko ni Jim John Carlo. Pero Carlo. kaya yung tama answer mo. Kaya ko ni Oo. Carlo. Oo, kawaii ko din yan. Ano na mo yung binili? Another gummy? Ano ba yan? Lagi na lang may gummy. Sinulat ko daw. Sinulat mo. Wala. Pang-cover lang yan. No cheating. Para no cheating daw. Ano cheating? No cheating. Ito. Ayusin mo pagpapaliwanag kay Lolo mo, ba't nagagalit ka? No cheating. Kasi yan si Lolo eh. Or no cheating daw yan, Lolo. O, ganito. Ganyan siya pag nagsagot, para yung Ah, katabi. hindi makita nung katabi. Yes, ganun yun. Nag-eleksyon. Bumuboto. Kulit. Ayaw magpakopya. No for cheating. Ayaw magpakopya. That's daw for cheating. Nasagot ka ba? Aray ko. Hindi. Ay sagot araw. Saan? Pa. Ano to, sir? Kaldag kami, guys. I mean, si Jivan lang pala. Kaldag dito. Perfect. Pa-smile-smile lang yan. Kaloka. Kasi may... Tawag doon? Paano mo yung ano? Binigyan ng pera or naka-receive ng pera yung mga estudyante na nasa sports. So, mga nag-dine in sila dito. Ang dami. Kaya kaldag dito sa kitchen. Yan. Hindi pa ako tapos na sa kabila. Nagano na ako dito. Nilipat na ako. Jackie, sure Jackie? Nakabayad Jackie? 100. Sige. Okay. Ayan. Yung iba nakaalis na. Pa-hundreds na ako, me. Hundreds. Ayan. Dito wala na rin naman eh. Lumipat na ako sa kabila eh. Kaldag eh. Nahilo ako bigla. 4? Plain lang? Ha? 15. 5. Hi guys. Ayan. Ano ba sasabihin ko sa inyo? Wala. Ayan, naka-impake na ako. Yan lang yung dala ko. Malit na bag lang. Nasa ano pa yun? Nasa hamper pa. Yan, naka-impake na ako. And then nakatapos ko lang din mag-upload and then mag-edit pa nung yung mga nauna kong nakuhang vlog or na-vlog. Sabi ko i-upload ko na bago kami umuwi para at least ka ako. Di ba? Hindi matambak. Anyway, ayun nga. Maaga na akong umuwi kasi kailangan maaga din ako matulog. I mean, kailangan ko matulog guys at ako muna yung magmamaneho. Gawa ng si Japong galing pa sa work, si Mark galing pa sa work. So mga puyat yun, panigurado. Yan. And dapat kasama si Rico kaso hindi natuloy kasi hindi na rin kasama si Nene. Kung kasama sana si Nene, kasama din sila Rico of course kasi hindi kami kasya sa isang sasakyan. Kaso hindi pwede si Nene at may exam si Shane ng Friday. Kasi di ba bukas palang pasok, tapos sa Friday meron. So ipit yung Friday kaya yun, next time na lang daw. And then ayun nga, parang gusto ko lang talagang bumiyahe guys or pumunta somewhere. Kaya sasama ako. So, ayun nga, ako muna magmamaneho. Madaling araw kami alis. Pero di ko alam kung makakatulog ako kasi ganito ko guys kapag may lakad kami or may biyahe kami. Sobrang excited, laging excited. Hindi ako nakakatulog, alam nyo yun. Oo, di ko alam, pero kailangan ko matulog. Siguro iinom ako ng red wine para makatulog ako agad. Kaya maaga rin ako nakapagpakain ng aso, nakapaglinis na sa labas. Yan, si Chris nakatulog agad. Kumain na yun sa sa store. Tapos pag uwi namin, nakatulog na agad din na lumabas ng kwarto. Pero may pagkain naman dyan kasi nagsaing ako. Ayun, baka magpag-grab na lang ulit ako ng pagkain nila. So, ayan.
ayun lang, update. Excited. Yung ano pa pala, mga skincare. Dadali ko pa ba ito? Huwag na, kasi meron ako itong maliit na maleta. Ito na lang pala, toothbrush. Yan. Kailangan natin, of course. And ito, mga toner. Pero skincare muna ako. And dadali ko itong Paula's Choice. Kasi masyadong marami kapag ka etong ano. Sabagay meron akong dinala nung ano. Nag-ato kami. Saan kaya yun? Ito ba yun? Ayan. Pwede pala. Yan. Yung mga ano to. Hada labo. Sige, dalhin natin. Why not? Chop not say. Sayang pa to. Dalhin natin. Ayan. Hindi ko alam kung may sustansya na naman pa ito po nagsasabi ko, guys. Wala lang. Para ma-add ko lang yung day to day. At tomorrow or mamaya, madaling araw, biyahe kami. Actually, kagabi lang ako kay dati nagpaalam, guys. Kasi for sure daw ako papayagan dyan. Na hindi siya kasama. So, ayun lang. Good night na. Tulog na kami. Natutulog na kami pala. Hindi tulog na kami. Diba? Very sabaw talaga ako, guys. Excited kasi yarn. So, good night. See you sa Bicol. Good morning. It's 2 a.m. Ito na nga ba? O, basta yun. Lapit na mag 2 a.m. So, dito na sa Pasadena. Let's go. Ayun na. Sa Japong. Sabihin na, di ba ako naman mag-ano? Sa drive. Sayang ang ano. Sayang ang oras. Para... Asan si Papa? Hi, good morning. Ito Mark. Ayan. Nagbibis na lang si Japong. Tapos, sinantay namin si Papa. Di ko alam kung si Papa sasama or eme-eme lang nun. Kasi pinabili yun ni Mama ng Ricardo. Para may gagamitin tayo doon sa ano. Hindi na tayo mamalagay. Dito lalabas doon sa Bicol. Sa Bicol. Doon kami dediretso sa farm ni Tigol. Nakikita natin yung farm ni Tigol sa wakas. Ayan. Oh, yung maambon no. Kaya nga eh. Ayan. So ako muna magdadrive. Tapos mamaya si Japong. Tapos pag nasa Iriga na daw si Tigol. Kahit saan na muna ako sa San Fernando. San Fernando. Pag maganda na yung kalsada doon. Parang buhi na yun. Yun ang ano mo kaya tanong ko punying lagi. Hati tayo. San Fernando ka. San Fernando na ako na yun. Nakaihi ka na, me? Ihi. Sa taas. Naihi muna din ako. First ihi ng mga senior. Si Mama, oh. I-monitor natin yun. Ma, dito ka sa loob. Ayun si Jaffo. Ayan. Dito na kami sa San tayo, boy? Candelaria. Candelaria na kami. Yan. Wala pa kami sa isang guhit. Pabicol. 1/4. Wala pa. Wala pa ba? Wala pa. Kalahati ata dito Si Papa. Dito si Papa. Nakahabol siya. Tignan niya dito yung bike niya. Si Madam. Ituro ko ba? Andiyan yung bike niya na. Ay, paano ba yun? Turo mo nga, boy. Inat-inat muna tayo. Candelaria, Quezon. Ha? Pero komportable ka sa loob. Over, gumaka. Dito sa... Ano tawag dito, boy? Gumaka Bypass. Yan. Tarik. Overlooking yung ano doon. Magkakape muna kami. Ah. Yung delivery. Yung flash po, madidelay kasi di makaahon. Sobrang tarik. Ang cute naman dito. Ang cute naman dito. Compress ko na ano. Ayun guys, so overlooking. Kaya pala laging late ang flash eh, no?
Tinawag pang flash. Tinawag ka pang flash, di ka makaahon dito. Cherries. Ay, may cup noodles mi oh. Ang ganda. Oh. Kain tayo guys, kape. Panik Starbucks. Oy, kung papipiliin ako, dito ako sa mga ganito. Kaysa SB. Al fresco. Oo. Ayan o, may overlooking pa. Inuuban. Ang nakakapangit lang din yung sa may kurbada ng Jollibee. Yun kayo yung ano, Oo. parang may balon na dun. Yun ang pangit lang dyan eh. Kaya ginawa ko. Susunod ako na kliyente. Hello. Good morning. Change driver. Mamaya si Tigol na mga 30 minutes bago sa farm niya. Siya na daw. Irigato, buwi. Patag na doon. Panatag. Tignan yung nanay ko. Yung paa. Boom! Kulambo. Boom! Diba? Lunch break. Transfer, kabagrat na. Pabagrat na to. Pa 300 ng takbo. Gutom na. Yan, dito sa Gotohan sa Tabugon. Kakapasok lang ng Bicol. Oo nga, grabe. Ang lala ng traffic dun sa ano eh. Saan yan pa? Talawag. Ako rin, kanin pa. Gutom na. Gutom. Ito yung natin na yan. Hindi ko kaya panili. Umiyak na. Tomorrow na lang, baba. Oo, ayun. Don't cry na. Animan yun. Babalik tayo dito bukas, mahal. Oh, no. Mag-sleep lang tayo dito sa house. Kasi wala tayong mga hindi ka ma-sleepan dito, oh. There's a lot of mosquitoes here. You want to get by the mosquitoes? You want that? Oh, we will sleep on our Kaya house. mo yan, go. Kaya mo yan. Naubusan ako na Kaya mo yan. Naubusan ako ng English, man. Di ba balik naman tayo dito bukas? Opo. Oo. You want to go? Kosi pa nga natin, uy. Naubusan na ba kami? Niko, ay, Rika, hello. Hello guys. Dito kami ngayon naka-check-in kami kay ano. Kay babaeng maranga. Ano, me? Nasa Salubata, me. So, ayun nga guys. Dito na kami sa sa farm ni Tigol. Dito kami naka-check-in sa niya, sa kubo niya. Sa villa pala, sa villa. Ayan, hinatiran lang kami ni Japong ng mga... Villa Payaba. Ay! Ay! Yung pala yun, ha? Basta narabila ko, ma'am. Baka ibamalagan mo, baka makalag sa eskibil. Hindi ka magpunta itong burat. Chocnuts. Ay, malapit. Ay, oo. Pero ano pala doon. Magkatabi ba gayon? May tubig ka naman doon. Baka doon ako sa refilling station. What will you say? Thank you. What will you say? What will you say to Lola? To Grandma? So pretty yan, no? Pretty pati yan, eh. Sige lang tayo. Sige tayo lang niya. Look, oh, you're so pretty, oh. Ay, tapos tomorrow, gagala tayo. Siyempre, papahinga muna tayo ngayon. Ayan. Kasi kanina sa Japong, grabe na express na yung yung sasakyan. Diba yung 6 hours na biyahe pa tinakbo lang natin ng Nagpalit kami sa anong lugar ba yun? Yung one day, Kalawag. pa ako ni Bagadin na. Pero yung sabi, nag-office sa akin, sabi niya sa akin
Ikaw, G, gusto mo? Eh, dun sa lubak-lubak. Dito ko pa kayo ibibigay sa lubak-lubak. Kasi naantok ako kanina. Naantok Hindi niya gusto yata ko siya. mag-drive. Inopen niya sa akin. Ay, ba't di mo sinabihan? Ha? Eh, kaka-drive mo lang eh. Ayaw niya. Eh, doon puro sa... Eh, naghati kasi kami kanina ni Japong sa pagdadrive. Kaso na traffic kami sa Kalawag. Kalawag kasi ginagawang daan. So parang one way lang yung nadadaanan, parang hati. Siguro mga 30 minutes isang lane, 30 minutes isang lane. Kaya sa kalating oras kami doon. Dapat mas maaga pa kami nakauwi kanina. Nasa ano ka nandito, boy? 4 na, no? 4 p.m. na. So, anyway, tomorrow kayo i-tutor ni Tigol sa kanyang farm. Yes. Ganda ng ano nila, Pajero nila, oh. Pajero. Charot. Ang gitnang service nila dito. Bye! Ay, bawal pa yung bye. Ano ba yan? Welcome! Welcome! Umiyak si Gianna pag ano eh. Balik bukas ha! Kulay dyan. Ingat! Sige, sige. Pati ng ilaw? Hindi na ba na yan, Darboy? Lagot, makauwi pa ba kayo niyan? Bigat mo kasi! Pwede na umaandar. Nabalaw na. Malambot kasi. O, mag-chat kayo pag ano ah. Kailangan ng rescue ah. Nabubugatan sa unan, kaya hindi talaga. Sirika na lang yung pag... Tawag. Dumutig po sa may mga bato na lang. Bye-bye kayo din. Bye-bye. Kaya tatanggalin kong Fortuner ha. Toyota. Toyota. May toyo. Lagburukil. Kaburukil. Lagburukil. Malambot kasi ang lupa mo. Sige, pag sa ginarig naman. Di. Pag kami busog pa naman eh. Kamu. Dakal na rin naman. Pag sa akin eh. Busog na kami ay, hindi na kayo. Di na kami kakain. Di na kayo magkain. Kabusog na. Pwede rin, sangag ginogma. Huwag mo siyang puno, baka maglakad ka na. Berdaw, kayo mag-andar na. Ingat. Wow. Bye! Buti na pa-charge pa yung solar mo dyan sa gate. Okay lang. Parang nga, mga alas 3. Na. Alas 11 bagaan. Tanong ko. Wala mo, Nagre-reklamo yung gano'n mo ah. agrutol pa kayo. Yung tatay ko nandun sa kabilang ano. Kabilang kubo, nagiinom. O, tuyo na tong saig dito. Papis! Papis, papis! Ano na? Talaga na, makabutalan ko alas 11. Gagi. Ano yung nangamoy, boy? Atol? Katol ba yun? Ah, mabango ah. Tamala, Hindi, parang may iniihaw. Hindi, ihaw na ano. Ah, okay. Paihaw ako. Sa mga nagiinom. Sure. Tilapia. Ayun na yan, para sa likuan doon sa